1717. At unang announcement natin sa mga taga Legazpi, yung mga malalapit dito, take advantage kayo sa gagawin natin na free health consultation. Kailan po yan? This coming October 31. 31, no po? Thursday po yan, 9 a.m. to 2 p.m. sa CMD Center in Legazpi City. Now the NAB Wellness Center. And of course, dyan naman sa area ng, sa area ng Daet, free health consultation po kayo dyan, Monday to Saturday. Basta punta kayo mga 9 o'clock and then 9 o'clock hanggang 11, ganyan. 9 o'clock, the best talaga 9 o'clock, nakapunta na kayo. And in the afternoon, mga 1:30 po hanggang 3:30. Yan po ang ating announcement. But of course, sa iba-ibang area, lagi naman pwede kayo magpunta basta Monday to Saturday. Basta open po ang kanilang mga center. Pero dito sa Legazpi, open po tayo Monday to Saturday, 9 a.m. to 6 p.m. At kapag linggo, 9 a.m. to 3 p.m. lang po. Okay? Mission to help restore the health of people. Kaya ulit-ulit tayong nananawagan sa lahat na may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, anuman po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Biojuice, tried and tested. Kaya ulit-ulit natin binabanggit with our products. Marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin sa operasyon. So ano pa po ang iniintay natin? Take advantage. Makabisit sa mga CMD offices. At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan? Nako, so amazing from A to Z. Mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya nga sinabing Power Trio. Marami na talaga tayong natulungan. 20 years na po. 20 years na po yung ating company at lalo na itong ating HCI CMD. The flagship product ng ating company is the HCI CMD. O, tried and tested po yan. Okay? Ulitin ko lang, ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. And of course, ayan, aside from the Power Trio, yung mga, meron tayong pang-detox. For people na hindi na regular magdumi, gumamit na kayo nito, CR Juice, magsi-CR ka talaga. Dapat kasi talaga malinis ang ating mga colon. Kasi sa ngayon, marami po nagkakaroon ng colon cancer. Ano pala yung naging problema? Hindi sila regular magdumi. Oo, ang colon cancer pa naman ay nadidetect yan, stage 3 or stage 4 cancer na po. Ang hirap na po yun. So aside from our Power Trio, subukan nyo ang ating CR Juice or Cell Rejuvenate Juice, panglinis ng ating mga colon. And syempre, sa mga taong mahilig magkape katulad ko, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, palitan nyo na po ng HCI coffee. And this is an alkaline coffee dahil sa andyan po ang minerals. Yan po ang ano natin dito sa atin. At syempre, meron din tayo mga ibang products na pwede nyo pong mapakinabangan, mga personal care products. We have our Aloria Beauty Soap, Aloria Shampoo, meron tayong toothpaste. Opo, may mga ganyan tayong products dito. And of course, sa inyong lahat, hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. Kailangan namin ng mga retailer. Oo, pwede kayo mag-apply sa amin kung gusto nyo maging retailer, especially for people na may mga sari-sari store. Ang gana nyo po na pwede kayo maging retailer, makatulong na kayo sa mga tao sa inyong paligid, ay kikita pa kayo, di ba? Oo. Yan, apply lang kayo sa amin. Gusto nyong maging retailer, mag-usap tayo at ituturo ko sa inyo paano kayo dito kikita ng maganda, okay? So yan,
Ito muna, isang magandang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating product. Pakinggan po natin. Okay, may bisita pa ako dito. Siya yung dati nagtitestimony na 2 taon ng balik-balik sa hospital, sa doktor, laboratory dito, laboratory doon. Pero dito pala bumagsak sa CMD. Yun ang nagpagaling talaga sa kanya, yung ating HCI CMD. Pero meron siyang kwento ngayon, nandito siya sa aking office ngayon at bibili ng volume na mga product dahil mabenta dyan sa kanyang sari-sari store. Pero ma-interview ko siya para maka-inspire. Ma'am, pangalan uli, edad taga saan? Ako po si Nora Aison, taga Purok 7, Campuro, na sarong may Ilan na edad po? 70 na ako. Ayan, magtatagalog tayo, ma'am pa. Sa Cam Norte, yung San May area doon, hindi na intindihan yung Bicol. So, may kwento ka tungkol sa anak. Apo. Anong nangyari sa apo mo? Ilan ba yung edad at anong nangyari po? Ang apo ko ay 15 years old. One time, nagkaroon siyang bukol sa ilalim ng dila niya. Ngayon, dati na kaming gumagamit ng CMD kasi matagal na ako sa CMD. Ako ang kasabay ng CMD paglabas, kasabay ako na gumamit ng CMD. Dinidma ko yung CMD kasi sabi ko, minimum naman tayo ng CMD. Ba't ganon? Pumunta ako sa doktor. Sabi ko kasi natakot ako eh. Pumunta kami sa doktor. 2 doktor ang pinunta namin. Pati ito si doktor. Oo, wag ka na magbanggit ng pangalan ng doktor. I-refer kami doon sa isang ospital. Pagdating namin doon sa ospital, sabi ng doktor, uoperahin daw. Sabi sa akin, mag-ready daw ako ng 100K. Tinanong ko naman yung doktor, Dok, sa 100K bang ang operation na yan? Ano ba? Totally? Wala na talaga? Hindi na babalik? Ay, hindi, mother. May itong sakit na to, pag na-opera, bumabalik. Natakot yung apo ko. Sabi niya, Mi, ayoko na. Pagdating namin sa bahay, nag-usap kaming dalawa. Sabi niya, Mi, try natin yung CMD. Sabi ko, oo nga, dinidma natin kasi gumagamit na tayo, matagal na tayo dyan. Pero ba't nagkabukol ka pa rin? Di yung ginawa ko, sige, sabi ko, gumawa ka ng bulak. Lagyan natin ng CMD, tapos ipatong mo dyan sa yung bukol mo. Anuhin mo ng dila mo para hindi makalabas yung bulak. 3 beses sa isang araw namin ginagawa. Pakalipas ng 2 araw, sabi ng apo ko, Mami, sumabog. Sabi ko, oh, sige, idura mo. Tapos sabi ko, oh, ano? Sabi niya, nako, ano na, maliit na, wala na, sabi niya. Sige pa rin, araw. Ganon ang ginagawa namin. Sabi ng doktor, pag inopera, bumabalik. Sa awa ng Panginoon, hanggang ngayon, itong taon na to, nangyari ito. Hanggang sa ngayon, nag-testimony ako, wala na. Sabi ng apo ko, Mami, CMD lang pala na, gastos tayo sa ospital, 2 tayong balik-balik sa ospital. Magkano na yung nagastos sa ospital po? 6K. Naka 6K. Oo, naka 6K. Pero pala patak lang ng CMD ang katapat. Ilang buwan na po na nag-okay na yung apo mo? Ano na, madam, basta itong taon na to, wala pang 1 taon. Kasi itong taon na to nangyari. Mga ilang buwan? Pwede mga 6 pa lang na buwan. Hindi na talaga bumalik. Hindi na bumabalik kasi kahapon nga. Sabi ko, Bibi, ano ba yung bukol mo? Wala na, flat na, wala nang problema. Sabi niya ganon. Sabi ko, salamat sa CMD. Makapta CMD. Tapos, ikaw, papabalaan mag-resolve ng problema ko. Okay. Marami. May ano ka pa? Kasi siya po ay talagang retailer ng ating, dahil siyempre sa family, na-prove na napakaganda ng ating product. Retailer siya dyan sa Puro, Legazpi City. May kinikwento ka yung bata na, ano bang nangyari dun sa bata na natulungan ng CMD natin? Mayroon akong isang pamilya na minsan maganda rin ang marites. Kasi may isang bata doon sa kapitbahay namin na 1 buwan na sa ospital, hindi na gumagaling, inilabas nila. Naglalagnat, tapos nagtatai, tapos balikwas yung bata, hindi mapakali. Yung mga marites doon sa amin, sabi, Ate Bibi, baka mamaya iwanan ka ng anak mo. Huwag ka magsalita ng ganyan. 1 buwan na kami sa ospital. Andyan kasi, Mami, mayroong gamot. Ba't hindi nyo subukan? Sabi ko,
Si mami pala, meron, hindi naman sabi ko, o sige, tutulungan kita kahit hindi mo bayaran, try natin. Hindi ako sa iyo maninigurado pag hindi natin nasubukan. Sabi ko, ano pinainom mo sa anak mo? Sabi niya, gatas. Pero ayaw na magdiri, sabi niya, kasi sumasakit ang tiyan. Sabi ko, kunin mo yung, chupon. Ang ginawa ko, kasi 2 taon pa lang, ginawa kong 10. Dapat baga, sabi ko, hindi pwede yan 10, pero sinubukan ko kasi malala na yung bata, talagang delikado na. Ang ginawa ko, sabi ko, padidihin mo, pilitin mong magdidi. Ngayon, Halo ba sa gatas o sa tubig? sa gatas, madam. Sige, sabi ko, pilitin mo para yung anak mo gumaling. Yung kapipilit niya, yung patakba ng gatas, nakalagay sa lalamunan niya, yung parang na ng bata, dumidi yung bata. Pagkatapos ng dumidi na bata, inaubos yung maliit na chupon. Nakatulog na yung bata. Sabi ko, asa na ba si Biboy? Sabi niya, nakatulog, mami. Sabi ko, salamat sa Panginoon. Kasi hindi na natutulog yung bata. Sabi ko, bantayan mo, tingnan mo, lagyan mo ng diaper, tingnan mo kung ano mangyari. Pero pagkatapos, bumalik ka sa akin kung ano mangyari. Oo, sabi niya, mami. Tapos, hindi pa nga naumagahan, sabi niya, mami, may lumabas sa bata. Ano lumabas? Yung parang bilog ika na ang baho na hindi ko atim kung ano yun. Sa puwit nga, yung tumaiba yung bata, may lumabas daw na malaking bilog. Sabi niya, ang baho. Sabi ko, wag kang tingnan mo kung ano yun. Ano pala? Yung mayroon palang kinain yung bata, parang nalason yung bituka niya. Yung parang nagkaroon na yun ng, parang lumot na. Tapos, di yun, lumabas. Sabi ko, dalhin mo uli sa akin yung CMD. O yung chupon. Lagyan ko pa uli ng CMD. Dinala niya uli yung CMD. Pero bantayan mo kasi may lalabas pa yun. Ha? Sabi niya, mayroon pa ba? Sabi ko, basta mayroon pa. Linagyan ko na, hindi ko na sinampo, nilagay ko na sa 3 patak na nga lang, madam. Ngayon, bantayan mo, mag-report ka sa akin. Tapos, maya-maya, bumalik. Mayroon lumabas. O ano ang lumabas? Sabi niya, parang kamay ni Biboy na bilog. O ano ang kulay? Sabi niya, green na green, mami. Sabi ko, wag kang tingnan mo kung ano ang laman. Madam, ang laman ng yung bilog na yon, buong sipon. Ang baho daw. Pagkalabas noon, kinaumagahan si Biboy naglalakad na. O ano nangyari niyan? Hindi pa naman samantalang di nila yun napapalakad kasi lumiit na nga. Sabi ko, Biboy, salamat. Kung wala si MD, mamamatay ka. Sabi ng nanay, oo nga. Pero salamat sa sa'yo, mami. Kumusta na siya ngayon? Ay, ngayon, binata na. Yan. Kaya, pinangalanan namin si CMD. Kaya, yan. So, yan lang. Actually, marami ka na experience. Ang dami kong na-experience, ang dami kong nagamot doon sa amin. Tsaka wag kayong sa CMD kasi, kahit sa sugat, napakagaling sa sugat, madam. Ang galing-galing sa sugat. Kaya huwag kayong mag-alala kahit sa mga bukol-bukol. Ilagay nyo lang sa gapas. Tapos, paglagay niyo sa bulak, itapal nyo dyan sa bukol. Lagyan nyo ng plaster. Hayaan yung umaga ng ganyan. Araw-araw. At makikita nyo, mawawala yan. Kasi nangyari yan sa buhay namin. Ayan. Actually, marami siyang experience kasi almost kung 20 years na si Health Code, siguro mga 18 years ka na user ng product. At siya na yung ngayon na, kaya totoo yan na kung kayo mga sari-sari store, kung may CMD kayo sa inyong mga sari-sari store, para kayong butika sa barangay. Ano po ang message mo sa mga listeners po? Ako ang pinapayo ko sa inyo, huwag kayong mag-alala. Kung kayo may mga sakit sa katawan, hindi ko naman sinasabi na huwag kayong pumunta sa doktor. Mabuti pa rin na magpa-check up kayo kasi gaya sa anak ko. Yung anak ko kasi, si Junjun, nagkaroon siya ng heart failure. Sabi niya sa akin, Ma, meron ba akong sakit sa puso? Sabi ko, wala eh. Mama, nagpa-check up ako, meron daw. Di, gamot sila ng gamot, nakaubos na sila ng mahigit 200K. Sabi niya, pababa mamay ang ang timbang ko. Sabi ko,
Why not hindi mo subukan ang CMD? Sabi niya, magaling ba yan? Sabi ko, subukan mo, isa lang. Pinadalang ko sa Maynila kasi nasa Maynila. Pagkatapos sabi ko ng isang battle, bumalik ka sa doktor mo. Sabihin mo, mapapacheck up ka uli. Pag dating niya daw, pagkaubos niya, nagbalik siya sa doktor. Sabi daw ng doktor, inimnom mo ba yung gamot na binigay ko? Sabi, opo, dok. Kita mo? Di ang dali mo gumaling. Hindi nga alam na hindi naman ininom ko. Ang ininom ko CMD. Tawa ng tawang. Kaya, pag bumibili ako dito, marami, pinabadadala ko sa Maynila. Kasi sa Maynila daw, 2,000 ang isa niya. Kaya ang ginagawa ko, tatawag yan sa akin, padalan mo ako ng CMD. Ini-LBC ko yan. Ang dami ng karanasan namin na nangyari. CMD ang nakaligtas. Kaya, huwag kayong mag-alala. Basta maniwala lang kayo. Pangalan uli? Ako si Nora Aison, taga-Puro, Legazpi. Ayan, o diba, nakakatuwa ang kanyang kwento kung paano sila natulungan ng ating product. Hello kay Ma'am Mariel Gasillos, Ma'am Mitz Biescas, and Ma'am Eva Liames, okay? So ulitin ko lang sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. The perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. At madalas sabihin ko, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Iba-ibang health problems. At eto naman, kidney stone, gallstone sa atin, hindi kailangan ang operasyon. Kaya ito pakinggan natin, gallstone ito, nabuti na lang na napigilan ko na wag magpa-opera. Pakinggan po natin. Okay, may bisita po ako dito sa CMD office ngayon dahil check up ulit siya. Ang ganda po ng kanyang resulta sa paggamit niya ng ating product. Kaya hingan natin ng magandang kwento para maka-inspire man siya, makatulong sa napakaraming taong may mga problema sa health. Madam, pangalan po at edad, taga saan kayo? Ako po si Bibilin Gravito, 36 years old, taga Albay po. Ma'am, nang napunta ka dito, ano ba yung health problem mo? May gallstone po ako. Ilang taon na ba yung gallstone mo na yun? Ano yung pinagdaanan mo? Ikaw ba nagpapa-hospital na or what? Matagal na po, mga years na po. Kaso balik-balik po ako sa ospital. Kino-confine ka? Na di-discharge man po kirara. Pag makulog lang po, kaya talaga sa tulak. Tagalog lang, ma'am. Okay, masakit po sa tiyan. Hindi po siya naalis ang sakit. Tapos pasok po ako sa ospital. Mga ilang beses ka nang pinasok na ospital? Halos po ang 2 beses sa isang linggo. Grabe. Di, ang dami mo na nagasto sa ospital. Opo. Mga magkano? Hindi ko na po bilang sa mga gamot po. Okay, so, nang napunta ka dito sa CMD Office Legazpi, so, nirecommend sa'yo paano matanggal yung gallstone mo. 'Di ba? Ano yung ginawa? Anong nirecommend sa'yo dito? Yung ito pong CMD, tapos ito pong CRJ. Opo. So, yun ang ininom mo. Ilang araw mo yun na ginawa at bago lumabas yung gallstones? 6 na araw po. 6 na araw. Opo. Hinahalo ko po sa apple juice ang CMD. Tapos po, nung 6 na araw na, sa tubig na lang po hinalo yung CMD. Tapos po, pag gabing 6 o'clock, yun na po yan. So, tubig na lang. Tapos, pag 10 p.m. po, yun ang olive oil na may lemon juice. Kinabukasan po, yun na yun. Pag CR ko, lumabas na yung mga bato. Marami ba? Opo. Talagang sobrang marami. So, imagine 6 days lang. 7 days na ilabas mo na. Oo. Ngayon, meron pa ba ikaw nararamdaman na pain? Wala na po. Yung sakit ng tiyan, wala na po talaga. Simula nung linabas ko po yung Kailan nyo na ilabas? nung March na po. Ngayon, March. Opo, nagsimula po kasi ako mag-CMD last February.
Mga end of February. Pero aside nung gallstone mo, may iba ka pang health problems na natulungan? Yun sa ano ko po, sa heart, sabi ni Doc, okay na po, nag-normal na kasi dati may ang puso ko. May hindi normal. Tapos sa pagtulog, kulang daw ang tulog ko. Ngayon, okay na po. Okay Normal na na. Mas pagtulog. mas maraming nag-normal kaysa ng dati. Ay. So, ang ganda nang nangyari sa iyo, ma'am. Pero yan, sa nangyari sa iyo, dapat kahit healthy ka na ngayon, kailangang ituloy mo pa rin kasi kailangan ng katawan natin. Ma'am, anong magandang message na maibibigay mo sa mga makakapakinig ng iyong kwento? So, try nila yung CMD kasi maganda talaga sa katawan. Tsaka yung mga health problem talagang natutulungan. Oo, sa family, may ibang health problems na natulungan. Yung asawa ko po, nag-CMD din siya. Tapos nag-CRJ kasi mahina yung, hindi siya nakaka-CR. Oo, kumusta ngayon? Okay na po siya ngayon. Okay na, normal na po siya ngayon. Kayong dalawa lang o wala na Yung dalawa ko pong anak, nag-CBA po, yun lang. CBF. CMD. Hindi po, ayaw po nila. Yun na po, kasi iinumin na lang, hindi na alo-alo sa tubig. Oo. Mas madali po yung inumin kaysa yung sa CMD. Ma'am, pangalan uli, taga saan? Ako po si Bibilin Gravito, taga Albay, 36 years old. Ayan, maraming salamat po. Ayan, sa mga listeners natin, hopefully ay na-inspire kayo. Iba-ibang health problems ay pwedeng matulungan ng ating produkto. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? So, ulitin ko lang sa mga taga-Legazpi, yung mga malalapit dito, please avail. Kung hindi pa kayo naka-avail ng free health consultation, avail our schedule free health consultation. Kailan yan? Ngayong October 31. October 31, 9 a.m. to 2 p.m. po. First come, first serve po tayo. And syempre, kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. Okay? Tandaan na, ito na yan, huling hirit ngayong October. October 31, 9 a.m. to 2 p.m. po. Dito sa CMD Center in Legazpi City. O kung may mga tanong, ito uli yung aking text hotline is 0939 9040717 0939-9040717. At sa mga taga Catbalogan, ito po yung iyong CMD Center. Hanapin lang CMD Office at 5391 2nd floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City. At top St. Therese Family Drugstore. Sa Tacloban, nasa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City. Malapit sa Doctors Terminal. Of course, sa Masbate, hanapin lang CMD Center at 2nd floor, Sia Sampaga Building 31, Quezon Street, Masbate City. Harapan lamang ng Banco de Oro. So, dito na po tayo sa mga CMD Centers and active distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte near Josel's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. CMD Center at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Kasorog Checkpoint. Ma'am Lorna Rasco, care of GR Store, Binson's Avenue, beside Binson's Shrine. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Majals Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital. Ma'am Helen Valenzuela,
Infront Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Julito Limpot, Purok 6, Lara Jose Panganiban, Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Ma'am Susan Correa Abais, Rusans Transient House, Purok 2, Lagon. Ayan, diyan sa Masbate, hanapin lang CMD Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Bangko de Oro. Diyan sa First District of Albay, Ma'am Michelle Biasca, CMD Stocky Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. At meron tayo CMD Center sa Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. At syempre, dito sa ang aking office sa Legazpi. Yung iba sa susunod ko na mababanggit ha kasi kukulangin pala tayo ng oras. Ang office ko sa Legazpi, CMD Stocky Center, now NAB Wellness Center, at room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Rafael Escalador, Morok Borocan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. And of course, di ko mababanggit yung iba ha. Yan, Joy de Celbulas, Purok 1, Kawayan, Nito. Andyan din si Ma'am Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. May CMD office tayo sa second floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Teresita Red, Ligwan, Rapo-Rapo. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawahan East, Legazpi City. Marinopre, Purok 4, Panoy Poy, Kamalig, Albay. Of course, sa 3rd District of Albay, andyan si Ma'am Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Ginobatan. Ami Canseco, sa Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. CMD Office at second floor sa Palisio Building, sa Palisio Street, Basod, Pulangi. At may CMD Office tayo sa ground floor ng Kililan Building, San Jose Street, Dunaw, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Andyan ni si Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Albay. So, yan po muna. Yung iba sa susunod, try natin ma-announce. O ako may tanong, eto uli yung aking text hotline. Text lang po, edad, karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad, karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.